darating ang araw Kanilang iiwanan Ang mundo ito Puno ng kaguluhan Lumilipas ang araw Patungo sa kawalan Huwag mo nang hayaan ikaw ay Kanyang maiwanan. Si Yesus ang kasagutan. Siya lamang ang kailangan. Saan po mababasa na si Yesus ay kapantay ng Ama? Ano po ang mga talata na makakapagpatunay nito? Okay. Sige po. Thank you, thank you po, Madam Celine. God bless po. Ano po? Ano man ang inyong panukala ay ay God's will. Thank you po sa inyong magandang tanong. Ayan, thank you po. Ayan. Sige po. Ayan, mamaya na ha. Thank you po kay Abs. Sige po. Bigyan natin ng daan yung tanong. Tatandaan po ninyo, mga kababayan, mga kapatid, Si Kristo po ay nagkatawang tao. Bakit ba yung mga kaibigan natin, masigit pa nilang tinatanggap na tao si Kristo kaysa tanggapin yung pagka ni Kristo? Ano pa naman ang masama kung tanggapin natin si Kristo ay Diyos na nagkatawang tao? Hindi ba mas lalong maganda kung parehas nating tatanggapin? Eh bakit natin pinipilit natanggapin natin na si Kristo ay tao at hindi siya Diyos? Alam niyo sa programang ito, mga kaibigan, ha? Dito po, hindi ho kami tutol na si Kristo po ay tao. Naniniwala po ang programang ito sa lahat ng aming uh, programa mula sa General Conference. Sa lahat po ng maliliit na na iglesia o ng samahang pananampalataya na seventh Adventist, naniniwala po sa pagiging tao ni Kristo? Pag ito po ang ating pinag-usapan, yung bang Diyos Ama, saka yung pagiging tao ni Kristo, pantay ho ba? Abay, hindi ho pantay. Ito po ang ating sinasagot, hindi ho pantay. Ano mang talata ang inyong gamitin sa pagiging kalagayan ni ta ng tao ni Kristo, at ikukumpara nyo sa kalagayan ng kanyang Diyos Ama, ay talagang mababa si Kristo. Hindi po pwedeng magpantayo talaga ang pagiging tao ni Kristo. Mababa po talaga yun. Alimbawa, yung ginagamit ninyong uh, salita sa 14 ng Nguan, na si Kristo ay dakila kaysa sa Ama. o tama naman yung talata. Tama po yun eh. Eh kasi nga si Kristo nagkatawang tao. O kaya wala o tayo diyang pagtatalo, wala ho tayong dapat diyan uh, pag-usapan sa pagiging tao ni Kristo. Kasi talaga ho, hindi sila pantay. At kailanman hindi talaga magpapantay. O hindi talaga magpapantay yan. Kaya sa mga nag-YouTube, sa mga nag-programa -pro ng Facebook, eh huwag nyo namang akusahan ng mga aral ng Seventy Adventists na pinipilit namin na si Kristo ay kapantay ng Ama, sa pagiging tao, hindi ho talaga pwedeng magpantay? O, oh, e eh kaya nga lang, ang sinasagot natin, bakit hindi ho ninyong matanggap na si Kristo ay kabilang din sa kadyusan? Sa katunayan, ang sabi ng magandang balita, Biblia. Eto po ha, ah, ewan ko pa kung tututuloy niya na po ito, eh wala na po kong magagawa. Pakinggan ninyo dito sa Pilipos 2, ano ang sabi dito? Hindi ba ay siya ay Diyos, pero hindi niya inaring pakikipantay niya? Inubad niya nga eh. Ito ha, tingnan Pilipos 2. Ito na po, A ah, o. Oh. Ito po ay nasa magandang balita, Biblia. O, oh, Pilipos chapter 2. Sisimulan ko muna sa talatang 5. Magpakababa kayo tulad ni Kristo Yesus. Talatang 6. Pakinggan nyo pong maigi. Kung meron po kayong saling magandang balita, Biblia, suriin na po ninyo. Ito po, kahit siya ay Diyos, ayon, hindi siya nagpumilit na manatiling kapantay ng Diyos. Nakita po ninyo. O, hindi natin ipinipilit sa pagiging tao ni Kristo, pakitay sila, hindi po. Ito po ang liwanag, kahit siya ay Diyos, kasi nga sa doon pa lamang sa talatang 5, nagpakababa na siya. Oh, yung, ba mag yung babababa sa kamataas. Pwede mo pa bang pagkapantayin niyan? Hindi na. Hmm. Saan ba nagpantay yung mataas sa mababa? Kailan ba nagpantay? Hindi nga. Na. <laughs> 'Di ba? Eh doon pa lang sa terminong nagpakababa eh. O saka isa mataas. Hindi talaga. Hmm. Yung isa, Diyos, isa nagkatawang tao. Eto na kahit siya ay Diyos, hindi siya nagpumilit na manatiling kapantay ng Diyos. Sa halip, ay kusa niyang binitawan ang karapatan niyang ito at namuhay na isang alipin ipinanganak siyang tulad ng isang karaniwang tao. Ayun. Ay di mababa na, hindi kapantay. Eh bakit nga ba siya nagpakababa? Bakit nga ba siya nagkatawang tao? May layunin. Ito po, verse 8. Siya'y nagpakababa at naging masunurin hanggang sa kamatayan. Oo, hanggang sa kamatayan sa krus. 'Yun ang layunin kung bakit kailangan magkatawang tao ni Kristo. Eh kung siya po ay katutubong tao, bakit kailangan pa niyang magkatawang tao? Hindi ho kaya naintindihan ng iba natin niyang mga kaibigan? Pag sinabing nagkatawang tao, hindi ang kanyang original na kalagayan niyan. Merong pinagmulan. Kaya nga nagkatawang tao eh. O oh, ngayon, eto po. Huwag ko kayong magagalit kasi comparative study. Sa libro ho ng saksi ni Jehovah, si Kristo po ay kasama sa lumalang ng langit at ng lupa. Meron sila niyang libro, maliwanag pa sa malabong munggo. O, si Kristo ay kasama sa lumalang ng langit at ng lupa. Tanungin natin yung kanyang Diyos Ama. Ano ang tawag sa kanya ng Ama ni Kristo? Pakinggan ninyo, ha? Sabi ni Kristo ng Ama, ito'y tungkol sa kanyang anak. Ito po, tignan po ninyo. Dito po, meron na akong warning. tatapusin ko na lamang ito bago tayo sa mga batian. Ayan. Ito na po, pansamantala, tatapusin natin sa talatang to. Okay, chapter 1 ng Hebrew sa verse 5. Siguro ay, siguro saan ba akong magandang bumasa? Try ko nga muna rito sa salita ng Diyos. Kasi doon sa diglot, mamaya alamin natin ha. Teka, binubuklad ko po, nakikiusap lang ko sa medyo man. Bigyan lang tayo ng kaunti pang minuto. Ayan. Sabi rito, sa Hebrew chapter 1, simulan ko muna sa verse 5. Eto, no? Sabi ng verse 5. Okay. At wala rin, oh, eto, sapagkat kailanman, wala ni isa man sa mga anghel ang sinabihan ng Diyos ng ganito. O, oh, wala raw sa mga angel. ang sinabihan ng ganito. E ano ba ang sinabi ng ama? Eto, ayan. Ikaw ang anak ko at ngayon ipahahayag ko na ako ang iyong ama. Sino nagsasalita? Ang ama. Kanino niya sinasalita? Sa anak. Kailanman hindi niya sinabing ganito sa mga anghel. Tuloy natin ang basa. Ayan. At wala ring sinabihan ang Diyos ng ganito sa sinumang anghel. Ako'y magiging ama niya at siya'y magiging anak ko. O, oh, inuulit-ulit ha? Ngayon, verse 6. At nang ipadadala na ng Diyos ang kanyang bugtong na anak sa mundo, ay sinabi niya, dapat siyang sambahin nang lahat ng mga anghel ng Diyos sino nagsabi niyan yung ama kanino niya sinabi sa mga anak ano ang pagtukoy sa mga anghel sasambayin siya ng Diyos o sasambayin siya ng mga anghel ng Diyos verse 7 o ito ang sinabi ng Diyos tungkol sa mga anghel ang mga anghel ay pwede kong gawing hangin sila na mga lingkod ko ay pwede rin gawing nagliliyab na apoy. Verse 8, eto na. Ngunit ito naman ang sinabi ng Diyos tungkol sa kanyang anak. Hindi niya ito sinabi sa trono. Hindi niya ito sinabi sa luklukan. Kanino niya sinabi? Sa anak. Ano ang pagkakasabi ng ama sa anak? Verse 8 ang kaharian mo o Diyos ay magpakailanman ang tagpaghahari mo makatuwiran. O ano ang sabi ng Ama? Ang iyong kaharian o ang kaharian mo o Diyos. Hindi sinabi, ang kaharian mo ay Diyos. Sa ibang salin, ang trono mo ay Diyos. Hindi ganun ang pagkakabanggit. O kaya naman, ang trono mo ang Diyos. Hindi. Ang sabi ng ama, sinabi niya sa kanyang anak, ang karian mo o Diyos. Ngayon, maliwanag ko yun. Ngayon, ito bang Diyos na ito na sinasabi ng ama sa kanyang anak, lumalang ba ng langit at ng lupa? Opo, verse 9. Eto. Kinalulugdan mo ang gumagawa ng matuwid at kinamumuyian mo ang gumagawa ng masama. Doon na tayo sa verse 10. Eto na at sinabi pa niya sa kanyang anak. Sino nagsabi? Ang kanyang ama. Kanino niya sinabi? Sa anak. Ano ang sabi ng ama sa anak? Eto. Sa simulay, ikaw ang Panginoon ang lumika ng mundo at ng kalangitan. Maliwanag ngayon na si Kristo ang lumalang ng langit at ng lupa. Sino may sabi niya? Yung kanyang ama. Ano pa ang sabi ng Ama? Sa kanyang anak, ang kaharian mo, O Diyos. Ngayon, sa pagiging Diyos ni Kristo at sa pagiging Diyos ng Ama, magkapantayo sila. Ano ang sabi ng John 10.30? Ako at ang Ama, iisa.